Mga pre, grabe kung sakli mo. O pre, susukol na ako. Mga ba pre? Sukol ka na pre? Sus, kagamay anak. Uy, marika, marika. Nakadako man din ay. Ano problema? Ngayon ko pisukol. Ah, okay. Pagkagalin na ako, tapos ng piso. Mababay, galing mo eh. Okay, kasi kati na ko. Karang nagali para nga na play pre. Ayanin mo na. Oh, pre! Ilokon mo anak ko, pre. Hoy, sumbagay daw! Hoy, sumbagay daw! Oh no, no, no. Pre, tagan makin na sila, pre. Pre, sorry, pre. Tangka, kalibangan pang ikaw. Diyan tayo ngon sumagay. No, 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 no. Ingat ko, mga tagkamunggay.